Tilapia. Ang dami yun. Sarap. Sheesh! Prito. For today's dinner. Tsaka ano din, pusit no? Pusit. Adobohin. Paano gagalaw yung pusit pag nasa dagat? Ganyan. Pag ganun, opposite. Ito, sariwa. Oh. Ano pang? Sariwa. Yun. Ano pangalan nito, be? Hindi ko alam eh. Dalagang bukid ata yun eh. Dalagang bukid. Uy! Chef. Yun. Sheesh. Luto na siya guys. Parak isda sabaw. Init pa. Jack. Pinakagamanan. Tilapia. Squid. Mimik. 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 Bani nga nang nagkatakpak na. Wala na kita mo sa atubangan. American boy. Ha? Wato ni mo na rin. Oh! Ay, yun na rin. Wala pa na. Kaya kayuan ni Tabas naman. Be. Papali mo? Ha? Ang papa? Ikaw lang sisipay? Wala ka. Ipawa Diyos dahil mission day. Ay, akong kagawas mo. Pawa. Tuba na siya guys. Cebu sa unang gakuan ni itong unsa na lambanog na siya itong kamis din yung na Nami. masarap na Tamis. na matamis Sarap. Parang candy. ito na Sarap. hindi madali maiksi mga bis na Nami. O ni mga ilimno na mo dire. Maka na meat ba? Namit gid. Tamis. Tamis ba? hindi ko dadaan Biko guys. Kayo. Ano yung pulutan? Aw. Thank you so much. Okay, thank you so much, te. Ano lang dito yun? See you in the New Year. Yes. Babalik kami, te. Bye-bye. Yan. Pwede naman gusto mo kuhan pag walay paso, kaya masimbre, bakat asa mo sila ang din sila din. Oh, mura. Thank you, Timich. Salamat. Pagunsa na may kuha ka, Timich. Ha? Pagunsa na may kuha ka. May mga tanas. Pagunsa na may kuha ka. Thank you, Day. Atod, sundo. Thank you so much. Timich, Amping. Okay ra nga. Yes. Asa tramo ka po Ah, Ay nung January ano? December 30. Ako magbalo. December 30. Bakit di mo dito sila ha? magdamig helmet, Ate Mitch. Helmet? Oh, para New Year ba? New Year. Mga bukol yami. Bye-bye. Bye. Amping mo, amping. Bye tita. Bye po. Muna siya Tampi guys. Going to barge, going to Cebu. Sulat ko lang
135. Nandyan. Ha? 120 sinuklo. Going to Cebu 30 minutes guys. Tapos na nakaninot dire kay naa na siya A-series nga bus pa doong Cebu. So convenience. Tiket ba? Okay na. Yo. Sabi ko muna. Bidan dia. Hirapan ako sa may kwardo lang kanya. Pardo rami. Bago mag-bus. Poblacion Pardo. Poblacion Pardo. City na yun na. Mambaling. Sorry na mambaling. Hello. Estudyante ang isa. Estudyante. Ay, di naman na. Senior isa. Ikaw yun. Hindi ako yun. 310 ang inyo ha. 250 ang speed. Ah, okay. Welcome abroad. Abort. Ah, abroad pala. Sorry. Ay, sorry. Sa inyong pili mo rin ma'am. Kamay bakante. Nay ka lang sa bintana, dapit. Kani, 33, 40. Magkatabi to kuya. Oo, katabi. Kani, 3940 o kilos eh. Sa bintana ako. Dito, 33. 33, 3940. 70. Galing ko sa mat. Wala Dati, laglag ako sa mat. Gumagaling ka ngayon na. 130. Nakain ka lang tilapia, gumagaling ka na. How to be you po. 130. So, itabi natin to kasi ito yung ano natin. Tondre boss. Pwede ka mag-lisod ba? Ano ba? Ah, Pwede ka mag-lisod. Ako sa'yo magkuhan nun. Asa mo tumuban? mato tayo din sa kita mo ninyo. Ah. Ito taas kayo. Ako may magante. Ah. Ha? Ay, ito yung ano ko din to. Kasi mabigat-bigat din sa likod ko eh. Okay na, hindi. Ipasok ko din niya. Mga damit kasi ito tsaka ano. Kailan? Lagi lang. Busy naman yung gawin. Marami lang. Buntag. Oh. Kaya doon. Gani. Oo, sir. Manguhuli. Driver ko. Kaya nga. Na may CCTV. Sabi mo? Sulit ang bakasyon guys. Sa pagkain, grabe sulit. And ang problema sa lahat, grabe ang pagkain. Sulit ang absent. Sulit yung absent guys. Tatlong araw. Ano ba? Yes. Okay lang. Kay 26 years mo na ko pinaka-uwi. Kaya nga. Ay, 26 years. 16. 10 years. Dinagdagan mo naman ng ano be? 10 years? Grabe ka naman.
Welcome back, Cebu! Balik na mag guys at last. Back to reality.